guys, ngayon panibagong video na naman at ang video natin ngayon ay yung third day ng ating tutorial dito kay Fanny. Okay, so pangatlong araw na to ngayon is magno-cooldown tayo. I-max natin ang level ko. So habang pinapanood nyo, upgrade. Habang pinapanood nyo, huwag nyo kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel. So, aralin natin yung mechanics. Mag-spike yun. Kung ganito sana si Fanny, no? Hindi. Pwede ko parang mag-gets yung mechanics niya. Bumagal yung frame rate. Ayan, bumalik na ako. First skill dito. So pag 4K basta punta doon. Papalit naman doon. Nahirapan pa naman sa mechanics. Cheers. Ulti ka ng ulti. Third cables ang kaya nalabas yun. Laging pumipiyok pag nagre-record yun. Bakit? Tozenda. Parang nangyayari is laging pang third cable natin. Ay mag 4 cables. Okay. Dito po banda. Nakakabisado yan pagpupunta dito. Dito naman. Nagets ko na yung mechanics. Pag opposite direction, try naman na same direction tayo. Ang hirap talaga yung pagkaroon. Yung nakasama ko papagaling talaga, promise. Hindi kasi pag kunyari pinunta mo yung direction mo dito, pag first cable kung saan yung first direction, first cable mo, doon yung direction. Pero pag second cable na, nag-iiba na ng mechanics. Paano pag third cable? Ayan. Pag 3 cables.
Mas madali sana kung saan may lalagay direksyon niya. Mahalaga makapaan natin yung map ngayon eh. So kapaan muna tayo ngayon. Try natin pumunta ng buff. Walang papaan. Paano kaya naman? Kasi to be honest, sa 3 days natin, feeling ko wala pa rin akong progress. Hindi ko lang alam kung maabot tayo ng 1 month. Hindi ko makaka-progress pa rin. Ito, only energy na nahirapan pa rin ako mag-direction. Only cables na to. Halos 2 cables na din nagagawa ko. Yung pangatlong cable, di ko alam kung hindi ko makain hindi siya yung babalik siyang ganun. Ang hirap ng mechanics niya. Kita nyo, sobrang pag maikli, sobrang bilis na talaga ng mangyayari. Kaya pag lumapit ka dito, kung ano energy kahit pa paano makapatay-patay tayo. Makapag wall to wall tayo. Ito yan. Ngayon naman tayo mag wall to wall, to be honest. Basta only energy. Try nga na wall to wall din. Wall to wall pa natin.
Ganun lang sana. Kahit pa paano nag-i-improve naman siguro tayo. Yung problema lang natin is yung pagkakapa natin. So, ayun, sana gusto yung video natin ngayon. Kung sa mali ako si Verse, like, comment, and subscribe. Booyah!